Today, mga Momshies and Popshies, today mag-unbox tayo ng... meron dito excited ba? Anak namin si Wilford, oh. Mag-unbox tayo ng mobile. Siyempre, murang-mura lang. Affordable tong binili namin. Ito ay Samsung. Okay. Binili namin to kasi pang communicate and siyempre pang business. Yun lang. Sige, tingnan natin kung talagang ano ba. Sulit ba yung binayad namin? Magkano nga to? Worth? Magkano siya? 5,000. Ayan, 5,000 lang siya. Oh, gusto daw ni Wilford magbukas, oh. Sige, ayan na. Ayan. In-order lang namin to sa Shopee. Tapos, binigyan namin through Gcash. So, yun. Legit naman yung store. Tumating. Pero tignan natin, no, kung hindi ba ito fake. Ayan, sige. Sige, tulungan mo. Help me. Help me, Wilford. O, pa sinusunto. O, pakilala ka muna. Pakilala ka muna, Wilford, sa viewers natin. Sabihin mo, ay mga Momshies and Popshies. Smile ka, tingin ka, oh. Yan. Excited si Wilford, eh. Hawakan mo, ha. Masyadong makapal. Ayan. Ito na. Ito na. Ito na, Wilford. Kasi, isa lang ang cellphone namin. Sawa ko wala. So, sa kanya to. Para pag lalabas ako, para na lang may contact ko na siya kahit sa bahay. Para makamusta kung ano yung ginagawa ng mga bata, no? Yan, syempre pag-emergency, kahit dito lang kami sa bahay, nag-work, kailangan pa rin namin pag-isa kami. Yan, so, sealed naman siya. Ito pa si Naila, gusto rin mag-open. Say hi to our viewers. Pakita mo tayo mukha ni Naila. Ayan, ma-open na natin. Are you excited? Huh? Yes, how about you? Tiyanan! So, ito pala, Galaxy A03. O, sige. O, open na! Ayan na, open! Saan natin dito? Ayan. So, sealed naman siya. Ayan. Dito pa. Open natin dito. Excited ka sobrang. Wilford, ah. Ayan. Oh, harap ka, hindi ka makita ni Papa. Yes. Yan. Okay na. Dito pa isa. Tatawagan muna si Papa. Nasa labas tayo. Sabihin na. Ano sasabihin mo? Papa, anong ginagawa niyo dyan sa bahay? Yan. So, medyo mabilis din. Kailan mo in-order to? Umabot din pala ng 1 week. Ayan. So, ito yung kanyang ayan. Anong tawag yan? So, meron siyang, anong tawag dito? Anong tawag yan? Anong tawag yan? Barcode. Yan. Ito. Sana! Oh! Yan. Isa siya. Ayan. Ito na siya. Ayan. Ito na siya. So, wala siyang freebies kasi dito lang siya binili sa ano. Ako yung phone ko nung binili ko sa store ay sa mall, meron siyang freebies na headset. Ito, wala. So, check natin kung sulit ba itong binili ng sa loobat pa siya. Ayan. So, open na natin. Starting natin ang charge. So, mag-insert tayo ng SIM.
Yan. So meron na siyang mga naka-installed apps na may sa Spotify, Netflix, Lazada. Ayan. Meron siya. Ayan. LinkedIn, OneDrive. Ayan. And try natin kaya yung kanyang camera. Kung malinaw. Ito. Sige. Try natin yung camera kay Wilford. Ayan. Ayan. Uy, malinaw naman pala. Diba? Malinaw. Smile! Aba, kagwapo naman yan. Okay, so yun lang mga Momshies and Popshies. So, okay naman tong Samsung na nabili namin sa Shopee, no? Pwedeng-pwede na siya pang business. Yan, pang communicate lang. Sige. Bye! I'll see you on my next video. Bye! Say bye-bye na. Say bye-bye. Bye!